Good evening, everyone. It's uh Wednesday once again, April 17, 2024, 802 p.m. So let's start the ball rolling. Uh <clears throat> let's start first with our race report and prayer request. Yeah. Let's start with uh, Rachel. Good evening, Rachel. Hello po. Good evening po. Uh, prayer, I uh, praise report ko po is uh, magaling na po si Jirel and magaling na rin po si uh, Mama at si Lola. So, ayun anyway, po yung praise report ko po. And then, yung prayer request ko po is um, ano yung prayer request ko? Um since mabago-bago po yung yung weather so nawa po protektahan tayo ni Lord sa anumang sakit po And, at yung may mga sakit po, kundi po si Kuya Alvin at si Anaya pagalingin po ni Lord as soon as possible. Ayun po. Amen. Thank you. At uh, good news naman dahil uh, mukhang last na yon no yung lamig at tinitingnan na natin yung weather ay eh, mukhang iinit na so spring na uh, ano california sunshine and then summer <clears throat> and then um uh, mahaba-haba no na walang ulan so pwede na tayong bumalik sa patio at saka pwede na tayong uh, sa courtyard din na uh, hindi na tayo sa gym okay so thank you sister Rachel. good evening atita uh, Josie, magandang gabi po Good evening po, Pastor, at sa inyo lahat. Ah, uh, Ang price report ko po, po, ayun nga po, sabi ni Justin ni Giel, na sabi na po niya na salamat po sa ating Panginoon at uh, kami po ni Nanay ay pinagaling na ng ating Panginoon. Salamat po ng marami-marami. At pati na po si Aye, salamat din po, pinagaling na rin po siya. At salamat din po, nag-birthday yung aming apo, seven na po siya. Salamat po sa ating Panginoon. Ganon din po ang uh, aming naman prayer request. Maging matagumpay ang lahat ng ating gawain sa darating na lahat ng ating gawain. Sa Sunday, sa Friday, sa practice, sa Sabado. At salamat din po sa pag-iingat sa ating lahat at pagtataguyod sa ating lahat. Yun lang po. Maraming maraming salamat. Salamat po, Tito Josie. Okay. Uh, kala ko ano yung practice na sinasabi niyo. Naisip ko, ano yung papractice ka agad sa, sa anniversary? <laughs> Aga pa. Practice pala na ano, worship team. Okay. Good evening, good evening, Kuya Manny. Your turn. Napakagandang gabi po sa inyo lahat. may. God is good. Um, papasalamat po ako sa kay Lord. Um, at uh, andun yung anak ko sa bagyo kasi nag-undergo ng repair-repair yung bahay. andun yung anak ko. E stress siya pero masaya pa rin siya. <laughs> <laughs> siya. Kaya ayun. May construction ngayon, repair-repair. A uh, prayer request po, as usual po yung bunso ko. O ano po talaga ng will Lord kung dito siya mag aaral o sa Pilipinas siya mag-aaral. Kung dito sa dito siya, kung may magandang college po sana. 'Yun po. Amen, amen. So pag sa Pilipinas, hindi eh, mami mamimiss na natin si ano. O nga po eh, kung pwede nga po hindi kaya lang kasi. <laughs> pray na dito sana ah uh, ah uh, mura naman mura. Mambaga. Mm -hmm. walang bantay doon. Ate lang niya. <laughs> yeah, yeah, mas maganda na kung uh, dito rin ano para hindi na mamiss yung ano pata. Opo. Okay, thank you. Your Manny. Uh, ah. Tayo lang po, inaayos ko lang po 'to. Good evening po, uh, Sister Rose. It's your turn po. Magandang gabi po sa lahat mm -hmm. um, Ang praise report ko po uh, Una po, marami po eh, tatlo po <laughs> uh, Anyway, ang praise report ko po Una po, si Adeline po natanggap na po sa middle, yung papasukan niya pong middle school, it's a gifted magnet school, mm -hmm. which is mahirap pong makapasok, so praise the Lord po, naman po siya sa, you know, sa testing po nila tinest po kong gifted or mag, sa magnet papasok, so Praise the Lord, nakapasok po, na-accept ko na po. Uh, isasubmit na lang po namin yung enrollment form. Pangalawa po, si Dave po, um, makakasama na po natin starting this Sunday, uh, not this Sunday, but next Sunday po, sa 28. Yeah. Uh, po, and then birthday din po ng father in law ko po that day. So, sabi ko tamang-tama, ang doon present si Dave. Tatay Ben. Apo ah, hindi na pa Apo. At saka, last night ko po dito sa work, pero nasustain ko po yung puyat po, you know. Kasi racket ka lang po ito eh. Seven nights po yung in total. Ah uh, hindi naman po dire-direcho, pero medyo mahirap din pong, you know, back to back ang trabaho. Pero blessing po yan from the Lord. At may kaya po nagrara kasi gustong-gusto ko pong ah uh, makasam makapag ano na sa camp makakumpleto na kami sa sa fee para sa camp which is a blessing po talaga. Ah uh, extra income, you know, blessing from God. Ang pr uh, prayer request ko naman po ah uh, sa pag-uwi po ni na grandma fee saka po ng mga in-laws ko po. Gabayan po sila sa pag-uwi. Ingatan po sila at uh, napakainit po sa Philippines so sana lang po wala pong magkasakit sa kanila. Yun lang po. Salamat po. Amen. Thank you, Tita Rose. Uh, magbasa muna tayo dito. Uh, praise report from Allison. Done na po ang dan na po ako sa aking project 2 sa school and uh, writing. On to the next project na po ako prayer request, makakuha po ako ng essential classes for my major next semester and magandang professors po. Ang makuha ko and good schedule na hindi po nakakaabala sa ministry. Thank you po. John Marco, uh, praise report. I got a new job assignment po this week which will last po until the end of the school year po. Oh, so hindi ka na papalipat-lipat. Prayer guidance, uh, uh, prayer request guidance and protection po for the rest of my nursing school. Po, wala na po sanang weekend classes. Lastly po, uh, healing po of my grandmother. Amen. Uh, Tita Bing, good evening po. Prayer request ko po ulit yung complete healing po ng likod ko. Kasi sumasakit na naman po. Thank you po. Uh, good evening po uh, everyone from Giselle. Praise support ko po. Magaling na si mama at si lola. Praise the Lord. Prayer request ko naman. Po, meron po akong auditing midterm bukas ng gabi sa praying. So praying po for wisdom and also one month left na lang. Praying na He will sustain me all throughout the semester po. Yun lang po. Amen, amen. Thank you, thank you guys. And um, let's go now to Pastor Bert. Good evening po, Pastor Bert. Praise, support and prayer request. Uh, mama. Prayer request. Okay, uh, kayo, praise kayo na, report. <laughs> praise report. Nandito na po, Sister LD. <laughs> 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 uh, ano po. Uh, salamat sa Panginoon na patuloy uh, na paggabay at pag-iingat uh, sa bawat pamilya natin. Uh, yan po yung aking uh, pasalamat sa Panginoon na tayo po ay iniingatan. Especially yung mga members ng Lapilnas. Uh, re request ma. Nandito na yung kayan yan. Yung kaya Lisa. Andiyan pre-request po, Pastor, yung hipag ni babae. Hipag namin na si Lisa. Bayang, Lisa si si, si, si Lee, Lee, Lee Lisa. Lisa. Nag-start na po yung, nag na po siya. Yun. Kasi undergo gastino kemotherapy ano mm. Alam ko na sa ano na listahan na puwata natin 'yun eh So 'yun lang po, professor. Maraming salamat po. Amen. Thank you po. Dali nampoa. Ah. Mahina ang kalaban. Ley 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 disen. Maraming salamat po. Ayan, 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 ayan. Okay, balikan lang po natin to Sandali lang po. Okay, uh, prayer request po. May ubot si po si Aldrin Aldri na Tanaya. Healing po. Salamat po. From uh, Ate Jasmine. And then, uh, from Benson Family, good evening po. Praise si Paul, pinagpapasalamat po namin ang mga blessings po na natang natatanggap namin araw-araw Although delayed po ang sahod for two weeks, hindi naman po kinakapos. The Lord always provides. Prayer request, idagdag e daw po ang sikmura din po ni nanay kasi kahapon po feeling niya daw po ay eh, mas trok daw po siya dahil naninikip po ang dibdib kapag sinisikmura. Ano ba sa English siya na sinisikmura? uh, sinisikmura? Stomach ate. Uh,

na medyo nalito lang ako. Sino, ano po uli pangalan nung, ah uh, nung kaibigan nyo? Yeah, sister. Bali, sister-in-law ko po, Pastor. Apo, sister-in-law nyo. Ano pong pangalan? Lailisa. Bali, Lisa lang pang Pastor. Lisa. Lisa. Ano pong kailangan niya? Ano pong prayer request? Yung chemo chemotherapy. Ano? Ke chemo chemotherapy. Ah, yes. dito. Apo, dito siya. Yeah. Oh, nandiyan Thank you po. Okay. So, pagdating sa cancer, uh, tinanggal ko na yung mga yung breast, yung bones, yung lungs kasi parang parang para pang, pakinggan, pangit pakinggan. <laughs> Bali cancer na lang pag pray natin ano. Ah, uh, ngayon kung uh, alam nyo, pwede nyo na lang i-utter pero wag na lang nating i-post na ano na five parts ng katawan, parang ganun. Yeah, katulad ba ni Lisa, chemo nilagay natin. So, ibig sabihin she needs chemotherapy. Okay, dogs. Okay, okay. Sana po wag pong maghanga aking aking uh, laptop. Good evening, Tita Janet. It's your turn. Ah, uh, magandang gabi po sa lahat. Purihin po ang Diyos sa kanyang kabutihan. Namiss ko po ang Lafilnas family nung Sunday. Mm. At nung no, <laughs> Friday, namiss ka namin. Kala ko nga po, hindi pupunta yung asawa ko. Buti na lang kahit mag-isa siya. Talaga namang pumupunta na sa lafilnas, Alam na niya ang daan. Akala Ay ko na nag-reveal ka? <laughs> ha? <laughs> alam niya na yung daan. <laughs> alam na niya yung daan. Kasi po nung una yung dalawang mga bata na asawa, Valencia pa kami. Nako talaga pong, eh, nag po ako noon. Ako, kailangan ako yung malakas, Lord, kasi alam ko itong dalawang to hindi pupunta, not unless kasama si mama. Pero itong mga to, kahit wala na si mama, talagang lakad na ng lakad. At ang mga friends nila ay nasa LA na. <laughs> Amen. Kaya salamat po sa sa Lafilnas family. Na tunay nga po na isang malaking pagpapala po sa sa amin. Sa aming mga anak at sa akin pong asawa. Nag-enjoy po talaga si husband. Kaya praise God at ako po ay may nabalitaan. Pero lahat pa rin, good or bad, to God be all the glory. You want to thank God for For everything, for the trials, for the challenges, and for all the victories, God is just uniting His body as one. So, yun po ang aking papuri sa Panginoon. Yung prayer ko po, yung prayer ko siya, yung aking pong ubo at yung aking sipon. Kaya po kaming mag-asawa eh, nandoon sa kabilang kwarto ako po ay eh nasa sala. <laughs> para hindi po siya mahawahan. So, ubo't sipon din. Opo. So, maraming pong salamat. Magandang gabi po sa lahat. Ah, sige po. Naglipo lang po dito. Okay. So. Okay, okay, okay. Okay, good evening CJ. Prayer request and praise report. Good evening po sa ating lahat. Um prayer uh pray support po i thank God for his continuous blessings and provisions po sa ating buhay um uh prayer request po is yung para sa akin po yung uh, interview ko po sa job interviews and uh kay Trigsie po sa kanyang darating po na medtech exam inalop na uh, salamat po okay job <clears throat> job interview. Sige, lagay natin dito. Ha? CJ. Okay, pasado na yan, CJ. Alright, good evening, Tita Fe. Good evening, Pastor, and everybody. Good evening. Um, Torno ko, Pastor. Um, praise support for request. God is always good and he gives me wisdom and everything that I plan to do. And so that before I do anything, I know what God's will is. And I really praise him for his faithfulness and the help of the Holy Spirit all the time. Thank God also for protecting our church, our families, our loved ones. God is really great, He's wonderful, and He's a loving, merciful God. My request is that, uh, God, that we will have no hindrances uh, in what we're supposed to accomplish in the Philippines. And that hindi kami lukuhin ng tao when it comes to money. Kasi palagi akong naluluko. Plug when it comes to money. And I I ask your help through your prayers. Na everything will be um done smoothly. And we will be God will provide people who are honest and sincere in helping us accomplish what we need to do. That's it, Pastor. Amen. Salamat Peter. And uh, pag-pray po natin yan na hindi po kayo maloko ulit. No? <laughs> <laughs> That's one of my main problems ngayon, Pastor. That's why I have a heavy heart. And God will uh, do something for you. Don't worry. Okay. I know. Good evening, Jai. Uh, praise report and prayer request. And then after nyan, diretso tayo sa ating uh, pagbubulay-bulay. Good evening po sa lahat. Um, ang aking praise report po. Um, praise the Lord po sa buhay ng ni Rysel. Seven years old na po siya. Um, pinagpapasalamat po namin lahat yung kanyang um, progress sa lahat po ng mga naging therapy niya uh, At sa school, uh, gagraduate na po siya sa May sa kanyang um, yung sa therapy niya po, hindi na daw po kailangan. Um, and then, may umpisan po siyang school, yung po yung prayer request ko. Um, success niya po ulit dun sa um, social skills school niya po. Uh, yun mo. Okay, thank you, Chai. Uh, social social skills uh, school for uh, Rizal. Okay. Nadi nampak sulat ke nampak? okay, um okay, Jai, uh, let's go for uh, our devotion mm, um good evening, Po Salhad. Jai sandali, ha. excuse me lang. go, go go Ready? Thank you for coming to my birthday party and for the gifts. Okay, thank you, Brian. <laughs> Ay, yapa. Yeah mag-thank you sa lahat for coming to her birthday party and uh, for all the gifts. At hindi uh, di pa dito. <laughs> okay, go ahead, Jai. Good evening, everyone. Um, Let us pray first. Um... mal naming ama na nasa langit pinupuri ka po namin ngayon at pinasasalamatan sa lahat ng mga blessings mo sa aming buhay maraming salamat po sa mga buhay na narito ngayon upang uh, mag-pray at papurihan ka Lord humihingi po kami ng tawad sa lahat ng mga nagawa naming kasalanan we come before you today in humility may you guide us in your presence and give us the wisdom as we dive deep into your word In Jesus' name we pray, amen. So um my verse uh, for tonight comes from Hebrews 12 27 and it says, This phrase yet once more indicates the removal of things that are shaken, that is, things that have been made in order that the things that cannot be shaken may remain. 'yung um actually mahaba po kasi ito 'tong uh, Hebrews 12. Kinuha ko lang po 'tong part na 'to para ma-summarize lahat. Um 'yung sinusulat po kasi dito sa Hebrews 12 is 'yung sa part niyan is an exposition from uh be, refer from another part of the Bible from to 2:6 'yung buong sinabi doon. For thus says the Lord of hosts, Yet once more, in a little while, I will shake the heavens and the earth and the sea and the dry land. So, um, napili ko po ito kasi gusto ko pong pag nilain-nilain natin itong verse na to kasi may matututunan tayo dito na simple lang but meaningful reminder sa ating mga pang-araw-araw na buhay. Kapag sineshake ni Lord yung um uh, mga pangyayari sa ating buhay, whether it's our daily routines in life, yung mga jobs na pinili natin or career path, yung ating health, yung mga earthly relationships natin, mga life goals at plans for the future na mga hindi na yung mga bagay na ito na mga hindi na come into fruition. Um, kapag hindi nasunod yung um, yung um, Pat, na tinitingnan natin, saan ba tayo palagi humihingi ng tulong mga kapatid? Sino ba ang una nating tinatawag? Madalas yung iba dito sa atin. So, lalo na yung mga hindi masyadong kilala si Lord pa. Sa mga oras lang na ito lang nila naalala si Lord. Pero ano ba yung sinasabi dito sa atin? Ginagamit ni Lord yung mga situation na ito sa ating buhay para pakita sa atin kung ano ba yung temporary lamang at kung ano ba yung panghabang buhay. Lahat ng mga bagay na tinitake natin for granted na nagbibigay sa atin ng comfort at stability um pinakita pinapakita sa atin ni Lord sa mga sitwasyon na to na pwedeng mawalan ng isang iglap um kaya kaya naman hindi tayo dapat maging focus or attached sa mga earthly things na to Minsan um um, we become overly devoted to these things. Um, we become excessively absorbed sa mga bagay na ito. At dito na lamang umiikot yung ating buhay. Um, as Christians, kilala na natin si Lord. Um, at sinabi dun sa kasunod na verse nito sa Hebrews 12, 28. May sinabi dun. We have received a kingdom of God. We have received a kingdom that cannot be shaken. Ito na yung meron tayo ngayon. Ito yung wala yung world, but meron tayo. At ito yung dapat maging foundation at center ng ating buhay. Kasi um ito lang it is only the kingdom of God that is permanent. Um so which comes to my question for the day. Um question for the or the night pala is in what aspect time of your life have you been shaken and what has God revealed to you during that time in your life? So ako na pong mauna. Um, when I first came to the US, um, akala ko talaga po, uh, madali lang ang buhay dito. Akala ko kasi, um, porque may natapos na ako sa Pilipinas, engineer na ako, madaling maghanap ng trabaho na gusto ko, uh, at madaling nang ma-establish yung sarili ko. Pero, I was humbled by the Lord, um, at naka-paste ako ng mga challenges na hindi ko inaasahan, and I started everything from the ground. Lahat ng mga bagay na I was used to, yung higa na komportable ako, yung mga pagkain na ina-enjoy ko, wala na, and there was no going back. Um, nung sumali ako sa Navy, I traveled a lot. Um, and nothing really felt permanent. Parang palipat-lipat ka, travel dito, travel doon. Um, so this was the most, um, di naman most, parang this was one of the most difficult phase of my life. Uh, ito rin yung time that I came to know God and accepted Jesus as my Lord and Savior. Pinakita sa akin ni Lord kung ano ba talaga yung pinakamahalaga at kung ano lang ba yung permanent kahit saan ako magpunta um, yung mag-worship sa kanya yung mas kilalani siya no, focus sa mga gawain sa simbahan I came to know that this was my purpose kasi kahit saan man ako mapadpad kahit saan man ako mapunta iisa lamang yung permanent sa lahat ng mga lugar na pinuntahan ko walang iba kundi si Lord kaya uh, wag tayong magmadali um, sa mga mga pain and suffering na pinagdadaanan natin um, kung tayo man ay currently sineshake ni Lord uh, sa sa ngayon in the present meron talagang pain and suffering pero bilang tayo ay kanyang mga anak sa kalagitnaan ng mga bagay na ito na hinahayaan niya mangyari sa atin let God challenge us let God sort through the things in our hearts and life at let God reveal to ko kung ano ba yung message niya para sa... Yun lamang po. Amen. Thank you, Jai. Okay. Let's start with uh, Tita Josie. Good evening po ulit, Tita Josie. Okay, okay. Hello po. Uh, para sa akin naman, uh, inaalaw ng Panginoon na tayo ay... Uh, dumanas ng uh, mga yan, shaking na alaw na ating Panginoon para malaman niya, para malaman din niya kung gaano na tayo katatag sa ating pananampalataya. Sabi nga doon sa, sa Bible eh, hindi naman niya tayo susubukan ng higit sa ating makakaya. Tapat ang Diyos na nandyan lang siya, hindi niya tayo iwan, hindi niya tayo pababayaan. Basta, don't give up, sabi niya. Huwag tayong uh, uh, mawawala ng pag-asa dahil ang ating uh, uh, Panginoon ay laging nandyan. Sabi niya, di po ba? Sabi niya doon sa 1 Corinthians, ay, 2 Corinthians 4, 16-17, sabi. Kaya't hindi kami nasisiraan ng loob, sabi niya. Kahit na dumaranas tayo, humihinak ng ating mga katawan, dumaranas tayo ng mga kung ano anong pagsubok. Eh, patuloy lamang ah, dahil lumalakas naman ang ating espiritu araw-araw. Sabi nga rin po, ang bahagya at panandali ang kapighati ang dinaranas natin ngayon ay magbubunga ng kagalakang walang hanggan at walang katulad. Kaya okay lang po yan kung tayo sinishake ng ating Panginoon dito po. Magiging matatag tayo sa pananampalataya. Yan lang po. Amen. Thank you. Uh, thank you po. Amen. Thank you, Sister Josie. Okay, next. Uh, good evening po, Kuya Manny. Your turn. Good evening po <clears throat> um, yung life na I was been shaken and what that God has revealed to me during that time in my life. eh pariyas po kami ki Jai, ki Jairus. Nung unang dating ko nga dito rin talaga, ay talagang nag, uh, uh, ang hirap. Kasi, okay. nung papunta pa lang ako rito, sabi ko, oh, hindi, hindi, kaya ko lahat ng trabaho sa Amerika. Madali lang yun kasi, oh, ganito, ganyan. I, I was very proud ba? na mayabang na so, dalawa naman ang kurso ko, pwede kong ipasok kahit ano saan doon, sabi ko. When I started dito nung first month ko, second month ko nang nagtrabaho nga ako doon sa Bionics, yung sa hearing aid, ang hirap na I was going home, umuwi ako nang mahirap talaga na hindi ako nag, ano, pagdating ko, tulo, higa na. So it's very stressful. Tapos, uh, yun nga, Uh, hanggang sa buting nga si mi May kakilala sa Okumont. Kaya nalipat po ako sa Okumont. Doon ako nag-start na sa caregiver. Ang hirap din maging caregiver kasi ang dami rin bully. Uh, pero that time, gradually talaga, inambal ako ni Lord. Nakapag-adjust naman ako. Kaya napunta na ako sa pagiging maintenance in which I enjoy it right now. Kaya, <clears throat> Sabi nga dito sa ano, sa Peter 5:5 na God opposes the proud but gives grace to the humble. Kaya dapat naging lagi po tayong maging humble talaga. Um, yan po. So as of now, uh, okay na ako. I guess I'm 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 I'm, I'm okay. You know, sa bagong ano na naiba ang work ko pero it is what I enjoy most kasi uh, hindi na sa health hindi na wala na ako sa health pero okay na ako dito sa trabaho ko ngayon. Uh, I praise God for for that. Uh, amen. Yan po. Thank you, Kuya Manny. Okay. Uh, mahirap talaga no, pag dito sa US. Yeah. Uh, good evening, Rachel. It's your turn. Ako naman po, uh, gusto ko pong i-share. Hindi naman po siya parang shake na shake ganun. So ano lang, may ano lang, minimal shaking din po. So naalala ko po nung bumaba na po yung papel namin. Um, 2014 po. So parang nasanay na po kasi kami magkakasama kami yung pamilya. Ako po, si mama, tsaka, si day, tsaka si kuya po. And then nung bumaba po yung papel namin, overage na po si kuya. So maiwan na maiwan po siya. So yun po. So parang eager po kami na paano kaya siya makakapunta dito, ganon. Tapos ano mga ways para makapunta siya dito, ganon. So I think yun po yung ginawang way din ng Lord na parang be patient, um, may perfect timing si Lord para sa lahat. And yung ways niya is very smooth yung parang hindi na po um, parang wala ka nang gagawin na um, ibang bagay na alam mo yun po yun parang hindi kalugod-lugod sa Lord ganon po so very smooth po yung mga ways na binigay niya sa binigay niya kay Kuya and kay Liana para po makapunta sila dito so ayan po Thank you Sister Rachel yeah. lahat tayo nakapag-identify sa mga kwento niyo no? Uh, good evening, Sarah Rose. Pwede ka ba? Or uh, sa listening mode ka na? Kasi she's at work today. Pastor, uh, siguro mo last po ako. Ah, sige po. Pa. Okay. Papa. Okay, good evening, good evening. Uh, Pastor Bert. <laughs> ah, magandang gabi po. So, naraw ano yung sayo ah oh, kagaya din po ng... Ay, good evening po sa lahat. <laughs> kagaya din po ng mga senior nila. eh uh, dumanas din po naman ako ng... Hindi naman po tayo... Wala tayong exemption sa lahat ng mga shaking na yan. Lahat po tayo dumanas. But then, the Lord... Ano po yung... Pag, pag nasi-shake po tayo, we are... Uh, God is building His character to us. And yung mga aming mga bagay sa paligid na that we are being distracted. Tapos yung focus wala sa Panginoon. But since na meron na tayong Diyos sa buhay natin, meron tayong Panginoon, we can always uh, stand firm sa ating faith as long that we look on to Jesus. So, na uh, napagtibay din po ako. Ang dami pong mga shaking, lalo na po sa trabaho namin. Sabi nga ni Brother Manny, hindi po madali yung uh, Uh, hindi po madali yung mga trabaho natin lalo na po we are taking nagte-take care po kami ng mga patients na iba-iba yung mga cases So ang hirap po talaga na if you don't have Jesus, magaano po kayo, susuko ka talaga. Meron pong iyak, iyak, ka. So, pero hindi po tayo dapat matinag sa mga ganong pagsubok. The Lord is just making us really ano, stronger in our faith lalo po tayo kung tiwala sa kanya. At pagkatapos po ng mga shaking na yun, ah uh, ma- wag lang, hindi, kung hindi po tayo mananatili sa mga pagsubok na hindi po tayo, hindi po natin yun i- iiwan sa ating mga puso or uh, ang gagawin po niya ay yung resulta ay maganda that we are really stronger than e, yung, yung Magiging matibay po yung pundasyon mm -hmm. natin. Ngayon po, ano, iba na, hindi na po, wala na po yung dati umiiyak po ako. Uh, parang gusto ko nang sumuko, pero but then the Lord, uh, you know, pina pina ano po yung pina po, pinatatag po yung Amen. aking patience at madami pa po, <laughs> Kaya uh, praise the Lord po at pinupuri uh, ko po siya sa mga ginawa niya sa aming mga buhay. Amen. Amen. God is good po. Amen salamat po okay good evening good evening tita Janet it's your turn magandang gabi po oh uh, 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 actually <laughs> dito ko lang po na naranasan yung anxiety at saka yung hindi naman depression Kala ko nasa libro lang yun nung time na na-experience ko na yung anxiety kasi yung yung work kind of work, yung exposure, yung culture, different people. So it's a different challenge but that time. Pero I just thank God for giving me the strength to overcome. Na talagang nahumble din po ako doon. Nakala ko, Lord, sige, kaya ko na. <laughs> Pero tunay nga po na kung wala ang Panginoon, hindi po natin kakayanin ang mga pagsubok. But praise be to God who gives us all the victory. So yun lamang po. Maraming salamat po. Thank you, Sister Janet. Uh, good evening, good evening, CJ. It's your turn. Good evening po sa ating lahat. Um, siguro po yung um, siguro po may makakonsider ko po mga shaken things is yung mga um, missed opportunities ko po nung ah uh, kapag kan meron po kong um, interviews or uh, yung basically po yung mga missed opportunities na mga uh, job offerings or yung mga uh, yung mga interview interviews sa akin noon na para sa akin po kasi parang kung nag-hold on po ako sa mga ganong bagay it's something na parang in a way it's parang yung mindset magiging mindset is like hindi mo na tinatras si Lord sa sa kanyang per, uh, sa kanyang plano para sa iyo and you're rather focused on um getting the job more which is you which is wrong so yun po, i think yung, i think the lord uh shaped me in a way that i got a lot of rejections uh, as job interviews and some job applications and and um even though ganong um situations sa aking buhay, I, i'm still i um, confident and i still have a faith that uh, the lord will provide with me. provide me with a better job. So, yun po yung uh, masyashare ko po tanong. Thank, Thank you, CJ. <clears throat> Magbasa muna tayo dito. Uh, from Benson Family, take away. Lately po, pakiramdam ko po, sinusubok po kami ng Panginoon. Kasi yung first year po ni Derek sa Amerika, parang nasa cloud nine pa po kami. Bago pa kasi. Pero ngayon po, pinapamulat na sa amin ng Lord ang reality, ang struggle ng tunay na mag-asawa It's not always rainbows and butterflies Pero sinisikap po namin na palaging bumalik sa Panginoon To ask for help and guidance Dahil ang Diyos po ay hinding-hindi mauubusan ng pagmamahal At yung pagmamahal po na yun Ang siyang magbibigay uh, natin sa mga asawa natin May bibigay natin sa mga asawa natin. Amen. Ganda naman nun. Yes. Next naman, sabi niya. Okay. Good evening, Tita Faye. It's your turn. Oh, God is good, but nagkaroon din ako ng buhay na talagang uh, kung wala ang Diyos, uh, talagang mad down ang heart ko for a long time. And during the time when I lost my husband, when he was alive, when he was still living, uh, magtatrabaho siya from Monday to Friday, tapos Sunday go to church. Saturday lang ang, ang uh, araw niya na pwede niyang maging kasama yung mga apo niya, kami lahat um that the the grandchildren enjoyed time with him because he would spend time with them buy toys for them and uh, play with them sometime uh, usually and the children were very happy with him and and secondly kapartner ko siya sa pagbayad ng bills yung mga ganyan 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 when she when he when he got sick and passed away went to jesus Uh, so I could not control my thoughts. Na sabi ko paano ko na ma-take care yung mga bills na ito wala na ang husband ko. And um uh, he was always the one initiating what is good for the family. Miss na miss namin talaga yung mga ways niya. But God comforted me. He shook away, you know, my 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 sadness, my Uh, he shook them away and he encouraged me, you know, through his word. And so I found how great God is, full of mercy. And uh, I really thank him because he carried us through all the years. And I praise the Lord for that. That's it, Pastor. Amen. Maraming salamat po, Tita Good evening, good evening, Sister Rose. Pwede ka na ba? Magandang gabi po ulit. Um, kami naman po ni Dave, sinubok po kami ng, ng pagkakataon po na um, noong pong nawala po ang bahay namin. Nawalan po si Dave ng trabaho. And then, um, may recession tu noon eh. Tapos bagsak po ang ang mortgage po ng bahay. Nag-apply po kami ng loan modification pero hindi po kami na aprobahan. Pero um, hindi po namin alam kung anong direction ang pupuntahan namin. We almost moved to Texas po. And then pagdating po doon, nasa biyahe pa lang po nagbabago na isip ko po. So, nanalangin po ako. Pero you know, be, being a couple po, we have to make sure po na uh, pareho po ang decision namin, nahirapan po kami mag -desisyon. So, iniwan ko po si Dave sa brother-in-law ko po para sabi ko po sa kanya, maghanap ka po ng, maghanap po siya ng trabaho at saka apartment. Pag ready na po, susunod po kami ng mga bata. Medyo nahirapan po kami dahil ah uh, makalayo po kami. Tapos ah uh, di po namin alam kung ano talaga ang dapat gawin. Nag-security guard po siya sa Texas. Wala po siyang sasakyan. Nagbabike po siya at saka nagtitrain lang kahit gabing-gabi na po. Tapos ako naman po nandito sa LA. Nakikitira po ako sa, sa parents ko po at saka mga bata po na sa akin. And then one day po, um, ang Diyos siguro po din sa kanya na hindi po para sa amin ang Texas. All our things were uh, put sa storage po. For two years, binabayaran po namin yun. Tumating din po kami sa punto na ultimo pong, bago po kami lumipat sa Texas, ultimo pong uh, coins, we were gathering it. Dahil uh, wala nga po siyang trabaho, at recession, mahirap pong maghanap. Ako po, I end up having three jobs. Dalawang pasyente ko, morning and night. And besides that, uh, every other Thursday po, nag-housekeeping po ako. Medyo mahirap po sa akin na kumbaga lunokin yun dahil ang kumbaga minsan ang pride din po sa atin ang nangingibabaw eh. Yung sanay ka po na hindi gano'n na mag maglilinis ka ng bahay, you know. Um, pero, ang Diyos po, eh, nandyan po lagi sa atin. ah uh, sinusubok lang po tayo. So, one day, dumating na lang po si Dave na, you know, nasa umakit ng, kumbaga, pinahirap, binigyan po siya ng brother-in-law ko ng kotse. Umuwi siya from Texas without me knowing na uuwi. And, um, from there po, nag-apply po kami sa sa so housing, you know, nakakita po kami ng opportunity which is I'm very grateful po na tinulungan po kami. ah uh, si Ate Malen po ang personally na tumulong sa amin. Kasama ko po noon ng parents ko. So I I am really grateful po na you know, may mga taong mabubuti po ang puso. Nakikita po siguro nila or naramdaman ang sitwasyon namin na patuloy na gagamitin po ng Panginoon para po para po uh, sa makatulong sa iyo. Mag-extend po ng tulong kaya ito po ang uh, nagpapasalamat po ako talaga na ang Panginoon po ay ginamit po rin si Ate Malen. Tsaka kahit si Ana po very uh, ano po uh, grateful po na ako na patuloy po rin po pa, hanggang ngayon po patuloy po sila nagbibigay ng extend ng tulong para sa mga tao po lalo po sa ating mga kasamahan po sa simbahan. Yun lang po. Salamat po. Amen. Napansin ko lang yung parang <clears throat> kumbaga yung common denominator sa atin yung parang what shook us eh yung yung bang pag nandun sa humbling down process. Alam niyo yun, yung parang sanay ka sa ganito and then eventually parang hindi naman ibinaba ka ng Panginoon o no? hindi ka naman dinimote pero He just allowed you to undergo through this process para may mas maintindihan ka no? at uh, magamit mo at magamit niya ikaw bilang isang instrumento ng pagpapala in the future. No? So nakatuwa lang. how the Lord works, no? pero minsan mahirap itindihin, minsan ang bago maintindihan, pero uh, baga, It's strength and faith Na pag naintindihan mo na, na-reveal na sa'yo ng buong-buo. Okay? Amen. Sige po. Tayo po ay uh, dumako sa ating panalangin. Hallelujah. Nakilangang masalangit. Maraming salamat po sa patuloy po na palagi niyo pong uh, pag-aaruga sa amin hindi po hindi niyo po kami palag, hindi niyo po kami pinapabayaan. Uh, Napakadakila niyo po sa buhay namin. Uh, inspired sa mga humbling experiences na nadadanasan namin at mga bagay o panahon o pagkakataon na pwedeng kumalug sa amin pero nandiyan kayo palagi para patunayan na ikaw ang Diyos na makapangyarihan. Uh, humingi po kami ng paumanin, kapatawaran, Panginoon, patawarin niyo ang awa kami. Sa mga pagkukulang namin, sa mga pagkakasala namin, sa isip, sa salita, sa gawa, Panginoon. Uh, kalinisin niyo nga po kami, Panginoon, at uh, pagkabaguhin niyo po ang aming mga puso. Patuloy po kayong mag-deal sa aming mga puso, Panginoon. At uh, nagpapasalamat po kami sa lahat na mga blessings na binanggit namin ngayon, mga testimonies, at ang uh, mga everyday na binibigay mo sa amin, uh, una yung buhay, Pangalawa, yung aming mga basic needs like food, shelter, clothing, and then sa lahat po ng mga, uh, mga blessings sa misan, din ang na po namin deserve. Pero binibigay mo pa rin. You know, maraming maraming salamat po. Sa gabi ito, Panginoon, mingi po kami ng uh, pabor mula sa inyo para po sagutin nyo lahat ng aming supplication uh, sa maraming pagkakataon uh, una-una Panginoon tinataas namin si Aldrin at si Anaya Panginoon na uh, meron po silang ubot sipon dalangin namin ang complete healing Panginoon sa kanila at uh, we declare healing uh, ngayon din Panginoon sa pamagitan ng banal mundugo ay uh, pinapagaling nyo na sila Panginoon at uh, maraming maraming salamat din uh, Panginoon at uh, kayo po ang uh, uh, tutulong Panginoon uh, makakuha po si uh, Allison ng mga essential classes for her major sa kanyang next semester at uh, magkaroon siya ng magandang uh, at magagaling na professors Panginoon at uh, makakuha siya ng magandang schedule Panginoon na, na hindi po magiging abala sa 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 kanyang first love yung, yung ministry at paglilingkod sa inyo Panginoon pagpalain niyo po yung puso niya na palagi pong nais na uh, maglingkod sa inyo, Panginoon. Uh, Nagpapasalamat din kami, Panginoon, sa bagong trabaho ni Brother John Marco uh, na maglalas po hanggang end of the school year. At uh, ganun din, Panginoon, na uh, dalangin po namin ng guidance and protection hanggang sa rest of his uh, nursing school po. Uh, sana po ang dalangin niya, wala na po siyang uh, weekend classes at... Uh, Uh, complete healing po sa kanyang lola sa Pampanga, Panginoon. Kinataas din namin, Panginoon, sa inyo yung stomach ache or heartburn, Panginoon, ni Tita Bing. At uh, complete healing po sa likod niya na sumasakit, Panginoon, yung kanyang backache. Tanggalin niyo po yung uh, sakit na ito, Panginoon. At uh, kayo po ang uh, patuloy na magpagaling sa kanya. Hallelujah. At papasalamat uh, din kami. Uh, Panginoon, uh, uh, dinadalangin din namin, uh, Panginoon, uh, <coughs> dinadalangin din namin, Panginoon, ang mga sumusunod, ang uh, mga pabor na nais po namin itaas sa inyo, Panginoon. Una-una, uh, ang uh, uh, mga members po namin, si Sempron, ang pamilyang Simpron, si na si Sister Gurley, si Leslie, si Pastor Rave, uh, ganun din si Shirley, at yung mga anak niya, Panginoon, at si ah, uh, uh, kanyang asawa, Panginoon, dalangin namin na uh, Patuloy, at ganoon din si, Mar, uh, si Carl at saka yung kanyang asawa, Panginoon, dalangin namin na uh, patuloy niyo po silang pagpalain, palaguin, Panginoon, sa kanilang buhay spiritual at uh, naway-proteksyonan niyo sila palagi sa pangaraw-araw Kinatasin namin sa inyo, Panginoon, ang mga Cruz, si Jairel, si Jairus, Rachel, and Rizel, Panginoon, na patuloy niyo po silang gamitin sa inyo pong, um, uh, sa inyo pong uh, ministry, Panginoon, at patuloy niyo po silang ingatan sa sakit, at na yung mga bata, Panginoon. Papasalamat din kami, Panginoon, sa maraming developments kay Rizel at maraming tulong na nare-receive niya, Panginoon. At uh, patuloy niyo po siyang uh, ingatan, Panginoon, na palagay yung Panginoon na naayon Panginoon sa gustuhan ninyo. Talangin din namin, Panginoon si Curtis, uh, si Roger Curtis, Lord God, na malaking blessing sa amin. Uh, mabait sa amin, Panginoon, at patuloy po siyang pagpalain. Uh, uh, ingatan po siya, Panginoon, sa kanyang pag-iisa doon. Uh, naway uh, maging safe siya palagi doon sa church, Panginoon. At uh, Panginoon, tinataas namin sa inyo ang uh, LA First Uh, Church of the Nazarene Campus, uh, uh, ang Pilipino, ang English, ang Spanish, at ang North and South Korean churches na uh, kayo po ang magpala, Panginoon. Uh, Rachel, please uh, lead us sa uh, Church of the Nazarene. Um, let's all pray. Uh, Lord, we're praying for our Jun uh, General superintendent, Lord uh, Busick, Crocker, Chambo Sunberg, Daniel, Sarmiento. Uh, yung amin pong district superintendent, si Mark Liman, uh, uh, district office staff, Sh uh, Shay and Jeff Cao, local church board members, Pastor Jeff, Pastor Bo, Tita Gurley, uh, myself, and Tita Elvie. um, pastoral staff, J, Pastor Bert, Pastor Bo, Pastor Lee, Pastor Gled, uh, sa English congregation po, si Pastor Hoswick, Michael Mata, Dan Bayer, Pedro Torres, Angela Wei, the Spanish po si Pastor Juan, Nina Fajardo, Gladys Rosales, South Korean Kiesun Lee, Moon Hee Lee, North Korean Jongwan Lee, Sok Lee, at yung mga MCB staff po si Sister Star, Curtis Nick and Maynor. Lord, um uh, ginataas po namin lahat ng mga tinalaga yung um pastors and leaders Lord sa inyong pong church. Lord, at nawa po kayo po ang uh, mag- Patuloy so, na mag-bless sa kanila, Lord. At alam niyo po yung mga desire na kanilang puso, Lord. Lalo-lalo na po sa kanilang church, Lord. At nawa po, Lord, uh, maramdaman din po nila yung growth in um, quality and quantity, Lord, na nararamdaman namin sa church. Hindi lang po sa LA PhilNAS, kundi po sa lahat ng churches, Lord, ng rin and iba, iba po churches, Lord. Uh, nawa po, Lord, uh, magaran po kami ng unity, lalo na na po sa LA campus, Lord at uh, pinapanalangin po namin Lord na um, may talaga nyo rin po yung mga magagaling na leaders Lord na, na makakatulong ng Lord na mag-grow yung, yung churches Lord lalo lalo po sa LA campus Lord at uh, maraming salamat po sa favor na binigay niyo po kay Pastor Jeff na ordain po siya sa June 14 maraming maraming salamat po at uh, natutuwa po kami na lahat po kami pupunta doon at magse-celebrate po sa blessing na binigay niyo po sa kay Pastor Jeff and sa aming church. Lord, um, patuloy niya rin pong gabayan si um, Pastor Mark Lehman, Lord, as our district superintendent, Lord, nagabayan niyo po siya sa lahat po ng mga churches na hinahawakan niya dito sa LA, Lord. At um, uh, patuloy niyo pong i-bless ang mga taong ito, Lord. In Jesus' mighty name we pray, Amen. Thank you, Sister Rachel, for completing provisions, comfort, peace, and other concerns. Uh, Sister Josie, kindly indeed us, thank you. Hello, po, hello. Papatuloy po kami sa diwa ng panalangin, Panginoon. Nilalapit po namin ang aming mga kapatid at ang mga concern na kagalingan nila, Ah, uh, Bilma, ah uh, kanyang tummy backache, heart, heartburn, Manny, Janet, Aldrin, Anaya, Cap and Cold, Ogiwa, Og, Jogiwa, Beth, Sahagun, Cataract Surgery, Diana Santiago, Parkinson. Pastor John Hwandi, kidney stroke. Tita Berna, knee surgery. Mercedes Bito complete healing. Patrick Noel, able to walk, joined to the church. Ivan Del Rosario, mental health. At uh, Greg Garman, dementia. Lord, inalapit po namin ang mga kapatid namin ito, Panginoon. dalangin po namin ang complete healing sa mga sa kanila Panginoon Lord. Dalangin po namin Panginoon na tatagpuin mo po Panginoon ang kanilang mga pangangailangan lalo na po kung sila ay na hospital Panginoon. I-provide mo po Panginoon ang kanilang pangangailangan Panginoon. Ganoon din po sa mga nag-aalaga sa kanila Lord, bigyan mo po Panginoon ng, ng mahabang pasensya, Panginoon, upang sila po ay maalagaan ng maputi Panginoon. Lord, dinadalangin din po namin, Panginoon, ang uh, mga gamot na kailangan nila, Panginoon, na wapo maging, uh, uh, maging maayos po ito, Panginoon, at uh, maging uh, maging matumala po sa kanila, lahat, Panginoon, ang kanilang iinuming gamot, Panginoon, at uh, ito po, Panginoon, na gamitin mo para gumaling po sila, Panginoon. Yan din po ang mga doctors, mga nurses, panginoon at ang lahat panginoon ng mga equipment na gagamitin para sa kanila, Panginoon. Ikaw po ang magsasayayos dahil ikaw ang Diyos ng kaayusan, Panginoon. Salamat po, Panginoon, at uh, alam po namin, Panginoon, na tagtitiwala kami sa iyo, Panginoon, dahil ikaw ay Diyos ng mabuti, mapagmahal, Panginoon. Ikaw ang nagpapagaling sa lahat, Panginoon. Walang imposible sa iyo, Panginoon. Talam ko, Panginoon, na ngayon pa lamang, Panginoon, hinihipo mo po ang bawat Uh, mga kapatid, pong ito Panginoon at binibigyan mo na po ng kagalingan at pinasasalamatan na po namin ito Panginoon. Tunay nga po na ikaw ay mabuti, ikaw ay tapat Panginoon, ikaw ay hindi nagbabago, ikaw noon ngayon at magpakailan man Panginoon. Kaya sa iyo lamang po kami nagtitiwala at umaasa Panginoon na ipagkakaaloob mo sa kanila ang kanilang mga hinihiling na complete. Healing. Salamat po Panginoon at ibinabalik na po namin lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat sa tanging pangalan ng ang pagpagdikas na si Jesus. Amen. Salamat po, Sister Josie. For complete healing from cancer, ako yamani, kindly hadid uh, us. Thank you. Complete healing. <laughs> uh, Heavenly Father, we um, thank you po for na may na viral na andali time unless you will not you will not Ayan. Po 'yung mga kapatid ko kasi <laughs> um a uh, aming panginoon po we are praying po for uh, complete healing po sa mga uh, kasamaan po namin who are having cancer we pray lord for uh sina Georgie Stevens, sina uh, uh Miss Rivas, Miss si Oy, si Ate Edna Laberento, si Ricardo Madrid, si Noah de Guzman, si Rachel po, yung friend po ni Mrs. At saka si, Le si Lisa na nag, nag uh, is having chemotherapy at saka si Bizad I thank you, Father God, that you are our great healer. Ikaw po ang nagbibigay po uh, ng um, galing sa mga doctors po na humahawak po sa kanila. Ask you, Father God, for your miracle working hand to be with them. Na ikaw po sana magbigay healing po sa kanila. Um, ask you, Father God, na ang yung kamay po ang magbibigay um, uh, lunas sa, sa kanilang mga naramdaman. We just want to thank you, Lord God, that you are our God, you are our Lord, that you are our uh, God provider. We give you thanks, we give you glory, Lord, in Jesus' name. Amen. And salamat, Kuya Mani, for personal supplication. Uh, Sister Janet, kindly lead us. Thank you. Thank you, Lord, Hallelujah, Father God. We just want to thank you for all these special favor and requests. We pray for Razel for the social skills that he social skills in school. We pray for CJ for his job interview. We pray for Giselle for his auditing for her auditing midterms exam. We pray for T Trixie for her med tech uh, certification exam for Lauren Faith. They are behind the wheel examination. Lord, we pray for Eva, for Janelle, for the college application. We pray for the wedding, so God. Uh, for brother Dennis and Sister Mao. Just pray for Shane and Amira. We pray also for Joshua for his green card. We pray for Lauren, Ivan del Rosario, Job to be more socially adjusted. And Lord, we pray for the traveling mercy for uh, the Bagubad family and for the apostles. Father, we want to, we come to you, Lord, tonight, praying for strength, wisdom, understanding. And may the favor, may your favor be upon your people, upon these uh, children of yours whom we have, uh, Lord, sa prayer na ito. Hinihingi po namin, O Diyos, ang inyong pagpapala, ang inyong kamay na patuloy na mahok sa iyong mga anak. Patuloy mo pong palakasin. Bigyan, Panginoon, ang iyong kapangyarihan, kalakasan, yung mga favor na Uh, kinakailangan po nila in this journey, we pray that you will just make doors open for them. May you just intercept events, circumstances, even divine connections to work all for the good of your children. Mayroon, maraming salamat po na tunay nga na sinasagot mo, Panginoon, ang mga panalang ito. It's not because we are good but this is because you are our Father and you are God and you want the best for your children. Lord, tonight we just want to honor you and we just want to give you praise and glory in Jesus' Amen. Amen. Maraming salamat, Sister Janet uh, for our uh, events. Uh, uh, Brother Jairus, kindly lead us. Thank you, Lord. We pray for the upcoming events um, for our church, um, starting from the Mother's Day on May twelfth. The spring family camp, Lord. pinapanalangin po namin yung success po ng mga events na ito, Lord. Um, may these events um, be able to touch the hearts of um, our new church uh, attendees, Lord, na um, may these events also um, be um, able to start the power in the hearts of the people to uh, start serving you, Lord um we also pray for our L.A. district joint service lord um may magkaroon po sana kami ng um, um, magandang fellowship um, with um, our sister churches lord and we also pray for our upcoming father's day um, event lord um uh, maging successful no nako ito po pang um, uh, mabigyan po namin ng karangalan Lord yung um, um aming mga magulang honor um, ayon sa inyong um kautusan Lord um pinagpipray po din namin yung aming mga upcoming mission trip uh, Youth Compassionate Ministry at Church Planting Lord kayo po ang nakakaalam Lord kung um, kung kailan po um, ang nararapat na time Lord para maumpisan po namin itong mga pinaplano namin na ito Lord. Um, gabayan mo po kami um, sa lahat ng mga gawain po namin sa church um, para ba bago po namin um, kami mag-move forward Lord sa mga pinaplano po namin Lord ay na-establish na po namin yung aming um, mga iiwan ng gawain po sa aming um, home church lord um bigyan mo po kami ng mas marami pang workers lord um, more quality workers um in jesus name we pray Amen. thank you uh, brother Jai for our uh, popcorn prayer uh, you may start praying for anything that the lord is leading you to pray for Uh, Father God, tonight we just come to your very presence, Lord, lifting up to you brothers and sisters who are hurting right now. We do not know what challenges they are going through right now, Lord, but we lift them up to you, Lord, that you'll be the one to comfort them, to provide for them. And whatever decisions they have to make, God, we pray that your wisdom and your understanding be with them, Father. Father God, we people will know that we are your disciples if we love one another. Father, regardless of differences, backgrounds, and uh, racial differences, Panginoon, we pray that we will be able, oh God, to love one another. Panginon, tulungan mo po kami na ng aming mga kapatid, especially those who are unlovable. Lord, it's not because of our strength that we're doing this, but because of the strength of Christ, that we will be able, oh God, to do all things, all for your glory. Panginoon, maraming salamat po pagkat ginagamit mo ang bawat isa na maging ilaw at asin kung saan mo man kami dinadala, Panginoon. Gamitin mo po kaming testimony, Lord. Gawin niyo pong matatag ang iyong mga anak upang ang glory mo, Panginoon, ang aming madala kung saan mo man po kami dadalhin, Panginoon, ikaw ang mapapurihan. Maraming salamat po sa iyong pag-ibig at sa iyong kapangyarihan na patuloy po namin nararanasan, Ama. Father, we want to glorify your name in Jesus' name. Amen. Praise God. Aming salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Tunay nga, Panginoon, na napakabuti niyo at kayo ang Diyos na nakakaunawa sa lahat ng bagay. At kayo ang Diyos na aming pinapasalamatan na kami po ay nakakalapit sa inyo sa inyong trono ng mayamang biyaya. At ganoon din sa lahat ng aming dinalangin. Alam na Panginoon na ito'y mayroong tiyak na kasagutan, Panginoon, at sinagot mo na ang lahat ng aming itinanghal, Panginoon, na itinaas sa inyo. Salamat po, Diyos. Kaya ayan mo sa gabi ito, Panginoon, na ang inyong mga anak na aming kasama ngayon at na uh, kanilang pamilyang kinabibilangan, ayan mo nga na maranasan nila ang iyong mayamang bihaya. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen and Amen. Amen and Amen. Po, may pahabol pa pala dito si uh, Tita Bing. Answer, naman pong bata pa si Jairus at Jaya, kalakasan po ng business namin linggo-linggo, pasyal sa mall at kung saan-saan. Pero gaya po ng sinabi kanina, may oras na susubukin ka ng Panginoon kung saan ba talaga ang puso mo kung sa Kanya ba talaga. Kaya po, unti-unti, lahat po ng pinaghirapan namin na at hanggang sa nakarating na nga po ang tatay nila dito sa Amerika. Pero the Lord is faithful pa din po sa amin. Kahit na hindi man po expected naman nangyari, naging mabuti rin po naman, naman po para sa amin ang lahat. Amen. Praise the Lord. Okay, maraming salamat po sa inyo lahat. Tayo mag-picture-picture. May okay. ka na dito, Minerva? Okay. Mag-picture-picture. -picture sa puling ta? picture picture salo okay <laughs> Tempo, ah. Ayan, okay okay at the count of three one two three and smile There you go. Okay, get well soon, uh, Aldrin and uh, Anaya. See you. And uh, Sini. salamat, salamat. Good Friday. Good night, po. Salamat Good po. Good night. Good night. Bye bye. Good night. Good night. Hello. Good night.